today is July 6. Happy Friday sa ating lahat. So, kamusta kayo? So, as you can see, parang kakagising lang natin, diba? And now, gusto kong gumawa ng... Napakaliwanag ko talaga, besh. Para akong... Santino. Napakaliwanag ko. Wala naman tayo... Bababaan lang natin yung shine bright like a diamond later. So, ngayon, bago tayo magsimula, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe. I-click mo na rin ang notification bell para naman update ka sa lahat ng happenings dito sa ating channel. So, for today's video, gagawa tayo ng DIY MAGNUM ICE CANDY. Yes. Kasi, video suggestion to ng aking office mate. Ewan ko kung saan niya napanood ito or saan niya nakita. And then, sabi niya, just try. Bakit hindi, diba? So, try natin. Hindi ko alam kung, feeling ko sa YouTube may mga nagaganito. Hindi pa kasi ako nagsa-search. So, ayan. So, meron tayo dito. Ganito lang kasi yung chocolate na meron ako, yung pang-bake ko. Ayoko na kasi bumaba. Tinatamad ako. So, yan. Meron din tayong creme densada. So, ang gagawin natin ay binuksan ko na to kasi wala kaming can opener. So, kinchilo ko siya. Kaya hintayin na lang natin kung ano magiging itsura niya. Hintayin na lang natin. Wala, ayaw niyang bumagsak, besh. Tak-tak. Ang biyad. Biyad, kahapon ka pang langaw ka nandito, ah. Sige, tak-tak. Tak-tak mo. Yan, oh. Hintayin na lang natin, nakakapagod, eh. Ay, inilagay ko pala to sa besh, sa fridge for... Anong oras ko ba to binili? Mga siguro 7 oras na siyang nasa ref. Mga ganun. Yan. Natin ng chocolate. Mga konti lang ang gagawin ko, besh, kasi baka walang kumain. Mga siguro 1/4 cup ganun ito. Ang sarap sa mata. Ay, ang sarap sa mata. Sarap pakinggan, no? Ganun. Ayan. Tama na yan. Tapos, so, I'm back, mga kabeks. Ako'y nagbabalik. Bakit parang gulo na ng vlog na to? Yan. So, meron na tayo ditong milk and chocolate. Mix lang natin siya. Ngayon naman, i-whisk natin to. So, nag-ready na tayo ng piping bag. Mamaya ako na puproblemahin yung ang tawag dito, yung ating panel or yung embudo natin. Mamaya ako na siya puproblemahin kung nasaan siya. Ayet! Wala namang mawawala, diba? Pero feeling ko, titigas naman siya. Pero hindi lang ako sure kung maganda yung pagkatigas niya. Diba? I-slide natin. Ganon. Parang hindi magandang idea yung walang piping bag, ah. Ay, naka. Para ma-feel. Oh my God. Patay yung tissue.
Yan. Para daw ma-fill up yung ito. Tapos, kuha tayong kutsara. Yung dulo ng kutsara, ipapatas natin siya or tawag doon. Ilalatag natin siya. Ah, lumalapot naman pala. Garne, oh. Garne. Kita nyo ba? Ah, sabi. Oo nga naman, 3 lang. Ay, malapot nga talaga siya. Sabi daw, wag hagurin. Dapat daw, ganyan-ganyan lang. Wag hagurin? Ano daw? Ayan. Ito siya. Ganyan siya. So, itutuloy ko lang to ha. Wait lang. Ay, hindi na kailangan ng piping bag. Hello. Feeling ko, hindi siya tumigas. Hindi ko alam. Kuha tayo ng isa. Pakiramdam ko lang. Sumagas pa tayo matatapos, besh. Ala, humalo siya. Try natin dito sa lumamig na chocolate. Feeling ko ganun pa rin to eh. So, wala naman siyang sinabi kung dapat malabnaw ba or malapot yung yung pinaka-chocolate mo. Pero feeling ko talaga mas mag-work to pag sobrang lapot ng chocolate mo. Kasi ngayon, hindi talaga to mag-work. Hahalo't hahalo lang to. Pakatalino nang nag-invento nito. Walang, ewan ko ba, bakit di ko siya magawa? Tingnan natin nang hindi ilalagay sa ref, ha? Napakakalat. Ayoko ng ganitong vlog. Napakakalat. Napakakalat ng vlog na to. Ay, mas nag-work yata to pagka hindi. Wait lang, paano nag-work? Dapat besh mahigpit yung ano mo, ha? Nag-work siya. The next day. So, beshi, karugtong to nung vlog natin kahapon, literally the next day na. I-update ko lang kayo sa ating Magnum Ice Candy. Epic failed siya, besh. Inilabas ko lang yung tatlong feeling ko magiging successful naman tong tatlong to. So, tingnan natin. Yan, tingnan natin kung effective tuloy. Kung successful siya.
Medyo matigas. Hop. Tingnan natin. Ay! Ganyan siya. Ganyan siya, besh. So, try pa natin ng isa. Okay, wait lang. Try natin to, baka mas okay. Ano ba yan? Epic failed siya. Pero, tingnan natin sa lasa. Ah, ito pwede, oh. Oh. Tignan natin yung lasa niya. Ang dami. Ba't ganon? Parang ang ano niya, creamy. Hindi nga nabuo yung chocolate niya. Hindi siya nabuo. Pero okay na. Okay lang. Hindi siya nabuo. So, sayang lang. Tignan natin. So, yeah. So, dito ko na tinatapos ang ating vlog, mga beshi. Kung nagustuhan nyo ito kahit epic fail, please like and share at mag-comment na rin kayo sa baba. At para naman maging party kayo ng hashtag BeshieSquad, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. I-click mo na rin ang notification bell para naman update ka sa lahat ng happenings dito sa ating channel. So, once again, this has been me, your Beshie Rayna, signing off. XOXO. Peace out.